Hello mga ka-aliens! A very good morning to all of you! So yan po, welcome po ulit sa aking YouTube channel. Kita nyo naman, oh. So another cooking episode po dito sa Manong Ilocano channel. So ano ba yan? Pinagpapawisan na naman ako. Hindi pa ako nagsisimula, nagpapawisan na naman ako Pero sana po, huwag nyo na pumpansanin yan kasi it's just a sign of a healthy body. Paano masabi? Sabi nga nila, the more you eat, the more you sweat. Gunggong! Barinig kita sa mukha So yan po, as I had mentioned a while ago, this will be another cooking episode po dito sa aking channel. Our recipe for today is drum roll! Sinigang na baboy. Yan. Sarap po yan. My goodness. Sarap po yan mga ka-aliens. So dapat po pala ka-aliens ang tawag ko sa inyo mga ka-aliens. Kasi yung ka-alien, it refers to one person only. Ay dapat pala ka-aliens para plural. Will you please repeat it? Then, I'll just show you the ingredients that we need for our recipe, okay? Pero disclaimer lang po, kasi hindi naman po ako ganun kagaling magluto. Yung luto ko minsan is sinamraw naman. Kaya sana ko just comprehend, okay? So yan, ipapakita ko po sa inyo yung mga ingredients na kakailanganin natin mga ka-aliens. Ito na po yung mga ingredients natin mga ka-aliens. We have here sitaws. May S kasi plural, marami po sila. Silis. Yan. Talbos ng kamotes. Yan. Gabis. Okras, of course. And anong susunod? Ito po yung pork meat naman natin mga ka-alien. Yan. Then sa sabaw, yan po yung sabaw na gagamitin natin. Yan po ulit yung pinaghugasan ng bigas or arasaw in Ilocano po mga ka-aliens. So yan po yung gagamitin nating sabaw. And sa mga pampalasa naman, we have 2 pieces of onions, tomatoes, luya, and yung pangpaasim po natin mga ka-aliens, fresh salamagis. Ayan. Whew, my goodness. So isang masarap na kainan naman to mga ka-aliens. So stay put lang, okay? So ayan po mga ka-aliens, naipakita ko na sa inyo yung mga ingredients natin. So the ingredients are ready. The chef is ready. Are you guys ready? Wow naman! Wow! Wow! Ang una po natin gagawin is pakuloy na muna natin itong ating salamagi. Ayan. So actually kumukulo na siya. Para yan po yung pangpaasim na gagamitin natin mga ka-aliens. So ayan, pwede na po siyang hanguin. So ayan po mga ka-aliens. Let's start cooking. So ito na po yung ating pork meat. So gawin po natin, pakuluan natin siya. So ilagay na natin itong ating pinaghugasan ng bigas or yung arasaw. Ayan. Ang advantages po kasi ng arasaw, mas malinamnam po yung lulutuin natin. And nakakatanggal din po siya ng lansa. Ayan. Then I forgot to mention our bawang. So lagay natin yung bawang natin para mas maging mabango yung lulutuin natin mga ka-aliens. Then takpan lang po natin and i-boil natin siya for 25 minutes para lumambot po yung ating karne ng baboy. So yan po mga ka-aliens. Hindi pa natin nakompleto yung 25 minutes na pagpapakulo. Mga around 20 minutes pa lang po tayo, pero pwede po nating ilagay yung gabi natin para lumambot naman. So let's put our gabi mga ka-aliens. Ayan. Then takpan po natin ulit. There you go. Ikumpleto lang po natin yung 25 minutes na pagpapakulo dyan. Then, next na po natin yung mga ibang ingredients natin mga ka-alien. So yun mga ka-alien, another checking po.
check po natin kung malambot na yung karne na nilagay natin. Para may lagay natin yung ibang mga pampalasa po natin. So yan, malambot na po siya. Then, ilagay na po natin itong ating mga pampalasa. So, we have tomatoes, onions, and luyas. Ayan. Let's put together. Ayan. Takpan lang po natin ulit mga kailian. Ayan po mga kailian. Another checking po ulit. So yan, overcook na po yung ating kamatis. So indication na po yan na pwede natin ilagay yung mga vegetables natin. So ilagay na po natin itong ating sitaws and okras. Yan. So napapansin nyo po pala mga ka-aliens, puro may S. Kasi yun po pala yung tama. Yun po yung rule ng subject and verb agreement. Bola lang yan. Since yung put, yung ating verb, so dapat lagyan natin ng S yung mga subject natin. So sitaws and okras. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Diba? Correct kaya yun? Kaya ako hindi pumapasa sa civil service eh. So yan po, takpan lang natin ulit. Ihapok natin itong ating sitaws and okras. Then, proceeding na po yung mga ibang ingredients natin, mga kailian. So yan po mga kailian, on time po yung checking natin kasi itong stove natin nagmamadali. Diyos ko, hindi ko masabayan. So yan po, hapok na yung ating sitaw at saka okras. Then lagyan na po natin itong ating sili. Ayan. Then, ito po yung katas ng salamagi na pinakuluan natin kanina. Lagay po natin ang paasim. Ayan. Lagay din po tayo ng konting salt o asin. Then lagay din po tayo ng konting pampalasa, syempre. Yun po naman yung nakagawian natin. Haluin lang po natin mga kailian. Nagmamadali po kasi itong burner ko, mga kailian. Grabe, galit na galit. Siguro nagugutom na itong stove na to. Nakakali na kasi mga kailian. Takpan lang po natin ulit. After 2 minutes siguro, pwede nang ilagay yung talbos ng kamote. So yan po, pwede na pong ilagay yung ating talbos ng kamote. So ilagay na po natin. Kami po kasi minsan sa mga Ilocano, mahilig po kami maglagay ng mga dahon-dahon sa mga sinigang namin. Dahon ng kangkong, dahon ng kamote, yun po yung mga linalagay namin. Bola lang yan. So yan, antayin lang po natin maluto itong ating dahon ng kamote. Actually, napakadali lang pong maluto niyan. But before that, tikman po natin para malaman natin kung anong kulang sa lasa natin. So yan, medyo kulang po tayo sa asin, mga kailians. So, lagay po tayo ng konting asin ulit. Yan. Then, ihalo lang natin para ma-mix yung nilagay nating asin. Tikman po natin ulit. So yan, mga kailan, thumbs up. Paano masabi? Ito na po yung lasa niya. So ito na po itong ating sinigang na baboy, Ilocano version. So lipat ko lang po siya sa maliit na lalagyanan para mas makita po natin siya ng maigi. So ayan po mga kailian, ito na po yung sinigang na baboy natin na linuto natin kanina. So napapansin nyo po pala kanina, mas marami po yung yung tong vegetables kaysa dun sa karne. Mga pinagluluto ko po kasi mga teachers, mga kailian, mas mahilig po kasi sila sa vegetables kaysa sa karne. Kaya dinadamihan ko po yung vegetables na nilagay ko. So ito po siya, pork sinigang mga kailian. Yan. So ayan mga kailian, tapos na po tayong magluto. So maraming salamat po ulit sa inyong panunod. And before I end this video, I would like to invite you to subscribe on my channel, Manong Ilocano channel po.
Ngayon, kung hindi nyo po nagugustuhan yung mga content ko, kasi alam ko rin naman na hindi kagandahan, sana idaanin nyo lang po sa awayan mga kailian. Daanin nyo na lang po sa pakikipagkapwa-tao. Hit nyo rin po yung notification bell button down below para maging updated po kayo sa mga bago kong uploads. Nag-upload po ako every time na may time ako, syempre mga kailian. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Joke lang. Pinapatawa ko lang po kayo mga kailian kasi hindi naman po maganda yung masyadong boring tayo. Once again, thanks for watching and please like, share, and subscribe po dito sa Manong Ilocano channel. Maraming salamat. Have a nice day, happy eating, and God bless everyone. Thank you.